Wow! Okay na. Thank you. Ang laki ng huli niya, guys. Hello guys, magandang tanghali. Dito na naman tayo sa ating kusina sa ilalim ng tulay. Niluluto natin ngayon is inihaw na hito, talong. Natin kombinasyon ngayon. Talong, lamasin muna natin ng asin tong ating hito. Init. Pusan natin siya para matanggal yung kanyang kulapot kung tawagin sa waray. Mucus niya, mucus. Yan, ang puti na, natatanggal na yung mucus niya. Isa. Ayan na, nakaisa na tayo. Yun lang. Ayan, hindi natin nalagyan dala yung ano natin yung boat natin. Boating sana, magandang panahon. Linaw-linaw ang tubig. Namimiss na ni Ate Nikki yung boating. Yan again. Ganda yung init ng yung ating mga talong. Mga talong guys, kawawang mga talong. Sabi ni Mayor. Mga tulong, guys. Ating mga talong. Ating lulutuin ang ating mga talong. 1 piso lang yan. 1, 2. Aning. Talong. Habang nag-iihaw, prepare na natin yung para sa talong natin na kamatis. Kikita nyo itong puwet ng sibuyas na may ugat-ugat pa siya. Iganyan nyo lang. Tapos, ilagay nyo to sa mga bakanting paso na may lupa. Ganun nyo. Kapansin nyo, tutubo yan. Magkakaroon ulit ng sibuyas. Isang technique na nakita ko. Na yun guys, para hindi tayo bili ng sibuyas. Kaya makapatubo ka ng 10, di guys, nakakatipid na. Nag-curl siya, oh. Sabi nung iba, payak na pagka bumaluktot ang isda. Yung iba naman nagsasabi, mataba pag bumaluktot ang isda. Ang alam ko, para sa akin, sa opinion ko, fresh yung isda.
Greet ko nga pala sila Ma'am G. G-Pops. G-Pops. Keisha at saka si yung pinsan mo? Sharina. Sharin? Sharina. Sharina. Saka si Mrs. Daryl. Jean Vlogs. Dito na naman ako sa sa aking kusina. Oh ha, malapit na. Bilis lang. Yun. Maganda kasi yung pudding. Maganda yung ng init. Pataas talaga. Ganito na lang. Yan, yan. Yan, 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 yan. Oh. May dala kang... May dala ako pang-ihaw. Oh, yeah. Wow. Minsan, gutom na ako. Nakakagutom na amoy. Ating mga talong ay atin ang hahanguin. It's done! Yaw! Ay, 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 ay. Ating inihaw na to. Ito init mainit ang ating inihaw na ito Ayan na. Guys, ating inihaw na hito with inihaw na talong. So, tara, kain na. Pangalain na kita. Paningot to. Sino man po yung may magandang loob dyan, subscribe mo yung channel ko. Please. Ulit. Please. Oh. Go, go, go.